Humigit kumulang naman po na 60 individual sa Mangaldan, kabilang po ang ilang dating lumabag sa batas ay sumailalim sa kasanayan para sa muling pagbabalik sa lipunan. Layunin ng nasabing pagsasanay na mabigyan ng karagdagang kaalaman at kasanayan upang matulungan ang mga kalahok na muling makisama sa komunidad at makahanap ng pagkakakitaan. Kabilang sa mga lumahok ang mga miyembro ng TODA, Drug Surrenderies, Barangay Peacekeeping Action Team o yung BPAT at mga kawani ng Municipal Traffic and Regulatory Group. Sumailalim din sa technical training ang mga kalahok sa solar roof installation na itinuros ng isang partner group. Ayon sa Mangaldan Police Station, inaasahan ng karagdagang pagsasanay sa mga susunod na buwan kapag nakumpleto na ng mga kalahok ang kinakailangang dokumentasyon. IFM News. IFM News. IFM.